Welcome to my channel. This is Lynn. Ang video po natin ngayon ay ang paggawa ng pansit gisado. Meron po tayong ingredients dito. Meron po tayong chicharo o yung leftover na baboy. Dito po sa US, ang tawag po dyan ay chicharo. Meron din po tayong Baguio beans. Meron din po tayong fishball, carrots, at ito po yung cilantro. Ito po yung sibuyas, bawang, soy sauce, paminta, Maggi, Knorr cubes. Meron po tayong sayote at repolyo. At syempre, meron po tayong bihon. Tara, umpisahan na po natin. Ayan guys, umpisahan na po natin ngayon ang pagluluto ng pansit gisado. Magpapainit po muna tayo ngayon ng kawali. At pag mainit na po siya, maglalagay po tayo ng mantika. Ihintayin lang po natin uminit yung mantika bago po natin igigisa ang sibuyas at bawang. Uunahin po muna natin ng sibuyas dahil ang bawang po ay madaling masunog. Pag mainit na po ang mantika, lalagay na po natin ang sibuyas. Isusunod na po natin ngayon ang bawang. Lutuin po muna natin ang sibuyas at bawang bago natin ilagay ang chicharo o yung tinatawag nilang chicharo dito sa US. Na parang kung sa Pilipinas ay parang lechong kawali. Ayan guys, lulutuin lang natin siya siguro mga 2 to 3 minutes bago natin ilalagay ang ating fishball. First time ko pong gumawa ng video ng pagluluto ng pansit gisado. Hihintayin na po natin siyang mag-brown. Ayan, malapit na siyang mag-brown na guys. Lalagay na po natin ngayon ang fishball. Dito guys sa US, hindi ko alam kung bakit ganyan yung fishball na para siyang may palamang sa gitna. Guys, susunod na po natin ngayon ang ating chicharo. Ito po yung nabibili sa Best Way na ready to eat na. Ang tawag po nila ay chicharo. Pero nung nakita ko po, para siyang lechong kawali na.
Pero dito sa US, chicharo ang tawag sa kanya. Ayan guys, okay na siya. Susunod na po natin ngayon ang carrots. Ang sayote. Baguio beans. At ang repolyo or cabbage. Lagyan na po muna natin. Ay guys, nakalimutan ko palang sabihin. Lalagyan din natin siya ng chicken stock. Mga 3 cups. Ilalagay na rin natin yung chicken cubes. Ayan. Timplahan na rin natin siya ng paminta. Kung gusto nyo medyo spicy, kayo na bahalang maglagay ng paminta kung gaano karami. Pakukuluan lang natin siya ng 3 to 4 minutes para maluto ng konti yung ating gulay. Ayan guys, luto na yung ating gulay. Ilalagay lang natin yung ating cilantro. Ayan. Isa ito sa nakakapagpalasa ng pansit gisado. Ayan. Haluin lang muna natin siya bago natin i-separate yung gulay sa sabaw. At ilalagay na natin ang bihon. I-separate lang natin yung gulay niya.
guys, na-separate na natin yung kanyang gulay. Ilalagay na natin yung ating soy sauce. Kung gusto nyo na mas maalat pa, pwede kayong mag-add ng asin. Pero itong toyo natin, maalat na siya. Pakukuloyin lang natin saglit bago natin ilalagay yung ating bihon. Yung ating bihon, guys, medyo ibinabad na natin siya sa tubig para malambot na siya pag inilagay natin. Ilalagay na natin ang ating bihon. Ayan. Guys, lutuin lang natin sa toyo yung ating bihon. Ngayon lang natin yung apoy para hindi siya masyadong mabigla. Hindi siya biglang matuyo. Dagdagan natin siya ng konting tubig. Dagdagan ko siya ng konting paminta. Ilalagay natin yung ibang gulay sa ibabaw niya, imimix natin. Ayan, guys. Imimix natin siya ngayon. Diyan, sa kanya. At yung kalahati, ita-toppings natin. Lulutuin lang natin siya ng mga 5 minutes. Para mag-absorb yung toyo sa bihon. Ayan, ang ating i-mix. Ayan, guys, tapos na tayo. Ilalagay na natin yung ating topping sa ibabaw. Ayan. Ito
Ito na po ang ating pansit. Thanks for watching. Sana na-enjoy niyo yung video natin ngayon. Please subscribe, likes, and comment, and shares. Thank you guys.